going on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Sabi niya, hindi nga nandito eh. Ako yung
Good morning mga friends. Dito na po ako sa medical. Dito na po ako na intro. Dito po ako nakapag-intro doon sa amin kasi gawa ng utang ng isip ko kanina, antok pa ako. Dito ako sa terminal ng Victory Line. Ito po ba ako po. Sasakay po ako ng ilan. Okay, dito na lang po tayo doon. Hindi na ako nakapag-diet. Kasi nakajagat po ako mula po Pampanga hanggang dito sa terminal ng bus ng DLTV po. Malamig po kanina madaling araw. Mas malamig po kanina nasa Pampanga ako. Mas malamig po sa labas kaysa po sa loob ng bus. Kaya siguro po dating ng makiling sana hindi na ganito kalamig. Pero sabi po ng aking tropa doon, mas malakas po yung hangin at saka malamig yung sila na doon po sa makiling.
na po ako ngayon sa Barangay Tosina. Sakay na po ako ng jeep. Ako po na makina. Nagabang po ako dito. Ay, karababa lang po. Galing ng turbina. Yan, babalik po ako doon. Kasi di yung safety tumawid doon sa Banda Road kasi doon ako pupunta. Kasi lapad mo ng daan. Tapos nagbibilis po ng mga sasakyan. Ito pong way na to, papunta po ng crossing. Barangay, crossing Kalamba po. Yan, SM Kalamba, yan, yan. Yan po yung daan. Tapos, yan po, diretso lang dito sa tangka. Yan, ito kasi niya yung bundok. Yan po ang bundok ng Makili. Ulitin ko po, ito po yung papunta ng Batangas. Yan, Malvar Batangas, sa Tomas Batangas. Meron din yung papunta Lucena at saka ng San Pablo Laguna. Ito naman po ay papunta ng crossing Kalamba. So, may ano lang ulit. Lamig pa rin dito. Dito na po ako sa sakay ng bus. Actually, nakasakay na ako ng bus. So, pauwi na po ako nito. Tara, kahit tayo dito. Pagod, layo na linakad ko. Bumaba po ako dito sa SM Kalamba. What? Solo ko yung bus. Okay naman yung linakad ko kahit ito malayo. Okay, nandito na po ako sa bahay. Kararating ko lang. Nagutom na gutom. Kape po tayo. Ayan, shoutout po at maraming salamat sa mga nakaabot po dito sa dulo natin video. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay ini-invite ko po kayo. Sana pakisubscribe po yung aking channel. NPAC Official, paki-click po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong mga video. Ayan, at God bless po. At shoutout sa mga ating mga kapatid na FW dyan, sa mga kayong panig ng mundo na naroon, lagi ko kayong mag-iingat. Lalo na po sa aking anak na si Chris. Ayan anak, ingat ka lagi dyan sa Korea. Huwag mapapabayaan ang sarili mo. Okay. God bless.